hanap ako ng para sa akin. Ito masaya na ako eh. Siguro assorted, tapos may non-alcoholic din tayo. 1, 2, 3, konti lang pero ayos na. 24. Para sa akin lang naman. Tuna Ben. Sarap. Simple lang. And quality. 1, 2, 3, 4. Kaya ako dito, sold na ako. May sabi pa ako eh. 200 rupees. Kaysa bumili ako. Okay na to. Okay na yan.